Nguso, nguso. Ayun, ayun, ayun. Hi. Hi, nguso, nguso. Nguso. Nguso siya. Nguso, nguso. Nguso. Wala, yan na, yun siya, yun siya. Hi. Hi. Tayo. Stand up there. Stand up there. Stand up. Wow, Lisa. Hi. Nguso, nguso. Wow. Asus. Asus. Partang bunga nga. Tatanggalin lang. Yung isang libro, sobrang shortcut na. Tapos yung isang libro na Tagalog, yung lahat. Lululula.